Lagi mo to? Agi mo sila. Agi mo to sila man balik dito. Lang. Dang, lang. Aha ka. Aha ka. Manangge. Dugla. Wala na nangge. Basin wala isangge. Haman. Adto daw. Adto daw dito lang. Oh, naman gud na nangge. Wala guroy nakabalong na isangge din he, no. Hindi makamukuhag tudling dong. Aha, magsugod. Aha, magsugod, Rex. Ah. Buhat yung tukse. Kau buhat yung tukse. Tukse. Hindi natin ibutang. Abusun lang. Wadwa man lagi kay. Ah, paspas kay Clinton nang gibay. Amo ni akotan, boss. Ah, oh, kabayo. Tudling ra? Unsa man dong? Pagtumbahon lang ni ay. Ha? Pagumagtang ba ha? Oh, sige. Kana lang dos tapo ko tumbahon. Ang tuksi. Pero sa inyo ay lipusin na ba? Ah, mandi ay. Kita mo sangat tak. Kati bela sangat dito nga. Hindi ko masanggil na. Paspas kayo. Nay na pagpinto. Kapag magpinto. Iba yung Clinton makaablis mais oy. Pamanggoy tukse. Ay, awan. Di ka mo. Wait, tuksi si Dudong Renz. Ano na siya? Open. Laban. Ay, tagay. O, kanan. Kanan ka na lang.
Nagpahulay na sila. Hoy! Ipaka kung itlog ang hapot ganina. Katigon akong kot-kot. Yes, ayun na. Sasay. Mana? Mana? Game over. Ang di pa ba daw tada na? Kit ba bang hawak? Dati wala pa pensil nyo na ni. Kaya nyo naman ang tumba. Ay, gamay naman dahil na. Kaya naman dahil ni Clinton na. Kaya na ni Malong. Grabe, Clinton oh. Maname. Grabe dong lingkod. Kuyawa ning isa mag sangkyo yo. Lingkod. Lain na dong oy. Tapos na kami. Mag ano guys. Anong tawag dito eh? Sanggi. What? Malamig sanggi. Tapos na kaming mag ano guys, ano ba to? Mag-harvest ng mais. Tapos na kami mag-harvest ng mais guys. So, yun. Ganito dito sa probinsya. Mga pagkatapos nitong harvestin, pagkatapos nitong ang tawag kasi dito sa amin is sanggi. So, pagkatapos namin itong balatan, ano naman nila, ano yung tawag dito? Fishing, wait lang. Dang! So, yun, finishing pad daw. Sabi nila, nagtanong ako dito, para matumba lahat yung mga mais, kagaya nito guys. So, wait lang. Yan, gaganyanin pa nila yan, para matumba. Ganyan. Tapos pagkatapos niyan, hahakutin namin papunta doon para doon na siya hahatiin ng may-ari, kasi yung tawag dito sa amin is hahakutin doon, parang magkapareho lang, hahakutin doon tapos hahatiin sa nag-harvest tsaka yung sa sa may-ari. Yun, tapos pagkatapos nitong finishing, pagkatapos nito lahat, pagkatapos harvestin, pagkatapos hakutin, yun, aanuhin na naman, tataniman na naman, yung tawag sa amin is pupugasan, yun, tataniman na naman ng bagong mais para tutubo na naman. Pero syempre, pag bago na tawag to, bago tataniman ng bagong mais is aaruhin muna, sorry kasi nahirapan ako mag-Tagalog kasi Bisaya ko dahil. So yun, aaruhin muna bago siya tataniman. So yun, at kami tapos na kami mag-harvest, kaya ako dito na gusto ko na umuwi kasi pagod na ako. Pero kailangan mo talaga siyang, itong mais kasi guys, kailangan mo talaga siyang alagaan kasi marami ding mga peste dito. Merong maganda yung mais mo, meron ding yung walang laman talaga, meron ding nasira na,
meron din yung kinain ng daga. Kaya kailangan mo talagang alagaan. Kailangan mo talagang, anong tawag no? Puti, ano nga yun? Yung abuno. Kailangan mo talaga siyang iabuno. Dapat lahat na abunuhan mo. Kasi pag, yung kasi dun sa papa ko, yung mais niya, maraming walang laman kasi maraming hindi na abunuhan. Yun, yung mga nag-abuno sa amin, kailangan talaga bantayan kasi yung iba, hindi nila aayusin pag-abuno. Kasi, yun, para matapos agad, hindi nila aayusin mag-abuno. Kaya yung mga mais isulang laman. So yun, kailangan mo talagang alagaan, kailangan mong magbasok, anong tawag ito para ganito lang yung damo, maliliit lang. Pero yung sa papa ko, dun sa isang papa ko is ini-sprayhan lang niya para mamatay yung mga damo. Itong mais na to is mais to ng tito ko, kapatid ng mama ko, kaya naki-harvest kami dito. Sayang naman, day off ko ngayon, kaya naki-harvest kami. So yun, yung mga kasama ko dito para mga tanga. So, hey! Uwian na! Dong, naiga, nandari dong? Aman ta mga girex. Aman ni pakadere? Ang sundang? And we're going home.